Hi guys, kamusta? So may na-receive tayong package from Amazon. Guys, nag-order po ako ng let's see. Extension. Kailangan ko ng extension guys kasi yung saksakan ko ay sa paring at yung sa akin ay nasira na. Okay, bumili ako ng another one. Ito ay nasa 28 ata or $25. Ganito na siya. Yan, tatlo ha. 20W USB-C port. Tapos, may mga ganun din. Let's see. Two days ko na ata hindi na-charge yung laptop ko. Na-charge lang ako guys. Sa karong ko. So, ito na siya. Ayun, pwede na akong mag-charge. Then, meron din dito, saksakan ng charger. Ayan, ito try natin. So, ito lang guys, yung in-order ko. Ay, kasama pala ito ng shampoo. Bumili ako ng shampoo. Tapos, nauna na yung dumating kahapon. So, ito naman ngayon. So, that's it. Nag-unboxing lang tayo. Nakita ko lang sa inyo itong power socket tube lamps from Amazon. Guys, thank you guys for namiss ko mag-vlog. Thank you guys for watching and see you next time sa unboxing natin.